Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ating alamin ang kwento ngayong umaga sa ating Sino? Ako. Ito po si Manggas at isang nakakatakot na balita dahil isang power bank ang sumabog habang nasa flight ang eroplano, kung kaya't nag-emergency landing ang nasabing eroplano sa Hong Kong, kung saan ito ay papuntahan ng China. Natakot ang mga pasahero dahil nga ang mga power bank ay hindi dapat sa cabin ng passenger. Dapat i-check-in ito. Kung kaya't, sabi nga ng mga eksperto, malamang nagkaroon ng short circuit o di kay nag-overheat ang nasabing power bank. Kaya kung kayo ay may power bank, siguraduhin hindi yan sasabog para hindi delikado. Ito po si Manggas at yan ang ating Sino? Ako. Tita Tanya Chinita ang Dagol. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Adlang Miyerkules! February 28, 2024, pero hindi pa po last day ngayon dahil leap year. Meron pang 29 bukas. Totoo yan! Sa oras na ito, 7:30, ay kasama niyo na ang cool na Uncle Kaloyal from Davao. Uncle Dago! Bata pa kukul! Ayaw kul! Bata pa kukul! Siyempre kasama ang pinakaloyal mula sa Bacoor City, Cavite. Tanya Chinita! Ay, kinikilig na naman. Thank you, Bacanor! Always naman tayo kaikiligin. Kanino? Hindi tayo mauubusan ng kanino. Ang dami ba? Ang daming kilig. Pag na-broken sa isa, Lipat sa isa. hindi, meron na isa sabay-sabay. Standby. Isa Uy! kilig-kilig. Grabe bang level. Ay, nako, nakakatakot ka Grabe na. Nasa naman. aeroplano. Manggas, nandyan ka pa ba? Malis na. Malis na. Malis Ano na. ba yan? Inayos niya yung power bank niya. Kasi, totoo naman, Tis, pag may mga limit yan, na ang allowed lang daw na onboard ay around 27,000 mAh. MAh ang tawag. Milliamperes. Milliamperes na Oo. power Mah. bank. Pag Makanor, mAh. May milliamperes. Amperes. Amperes. Spell. Amperes. amperes. Hindi first. Milli. Amperes. Amperes. Amsikan na lang, amsikan. Napapagod na ako eh. Ayun. Ilan call? Meron pa lang ganun, no? 27,000 milliamperes. Kasi? Pag sumobra kasi, 27,000? pag sumobra Sa dyan, airplane yan? yun yung magkakos ng explosion. Kasi ano yun eh, battery Hala, eh. so ingat. Battery yan eh. Nagsisave ka doon ng Pero ano mo eh. siniscreen ba yan sa airport? Oo, ini-screen yan. Siguro nga, baka Japix lang yung, yung power bank niya. Sige, buti na Pag lang original narinig ko kasi, yan, hindi no? naman ganun eh. Oo, diba? Oo, kaya nabili mo lang ng sale. Oo. Minsan na rin ako nadali niyan. Si Neil lang, nabili ko, mga 300 lang yun. Pagdating sa akin, ang gaan. Oo. Siyempre, alam mo na, Japix yun. Kasi ang mga original na power bank, mabibigat yes, yan. oo. Kaya bili tayo ng mga original. Pero syempre, bilang mahihirap lang naman tayo, ang kaya lang natin ma-afford yung mumurahing power bank Oh, lang. pero yung may mga naman Tits, may mga specific brand naman na may mga maganda. makikita mo rin naman yung mga reviews diyan kung Oo. naka 5 star ba yan or Anong power bank mo, Col? power bank ko yung sa Romo ba yun? Samsung. Romos ba yun? Meron din Romos pero Samsung yung sa akin. Samsung, eh. wow, social. Kasi an Android user. Android. Ikaw, syempre Apple.
Hindi, power bank ko, hindi. Ano ba yung power bank mo? Siyempre, papakitaan kitang gilas ng... Uy, napakayabang. Napakayabang talaga. Ayan, patingin ng power bank mo. Anchor. Ha? Anchor. Anchor Dagol. Anchor. Anchor Dagol. 30,000 ma. 20,000 ma. 30. 30,000 ma. Di mo? Ay, ang Bili pa dito, ganda. 4,000. Anchor, ang ganda. Yan yung mga ganyan. Hindi talaga sasabog yan kasi original yan. Eh. Pero syempre, protocol yan ng mga piloto, tits, na pag may emergency nangyayari sa aeroplano, mag-emergency landing talaga. Yes, pinakamalapit na Grabe. airport. At good thing, wala namang nangyaring Nasaktan, masama, wala oo, nasaktan. oo. Pero nakakatakot nga lang. Dahil, meron pang kakapasok lang na balita, meron ding yung, alam mo yung sa aeroplano, yung bintana niya na bukas. Kakalipad lang na bukas yung parang I think it was Alaska Airline. Nabukas yung bintana, so emergency landing ulit yung Bawal aeroplano. ba buksan? Bawal, ang pressurize yan eh. Uy, Diyos ko. Siyempre, Hindi pressurize kasi sa yan. TV kasi 'di ba parang may mga nagbubukas. Oh. Buti ko si Tom Cruise ka. Kahit sa nasa Sino? Tom Cruise. Tambutso ng Land Cruiser. Babalik kita. Buti pa yung si Jinjin tsaka si Junjun alam yung A, E, I, O, U. E. Basta parehas na yan. Oh. Oh. Huwag ka namang ialam. Tom Cruise. Tom Cruise. Pero alam mo, siyempre gustong-gusto ni Mang Kadro sumakay dyan. Si ang gaganda. Sa aeroplano. Ng mga flight attendant, ng mga di ba? flight attendant. Syempre. Siyempre pag... Alam mo, ganyan kayaman si Mang Kanor. Hindi, wala naman siyang destination na pupuntahan. Gusto niya lang makita yung mga stewardess sa aeroplano. Tapos babalik na siya ulit. sa ano ba yung pinaka-paborito mo, Mang Kanor? Yung taga Cebu, marami- Upak, Ba- di, Philippine sa Airlines. AirAsia. AirAsia, mas Mapula yung lips. Taga AirAsia. Nakatry ka na ng mga international flight. Siyempre, mayaman ka, Mang Kanor. Hindi ko sasabihin na hindi pa ako nakasakay ng international flight. Bakit? Bakit? Nag-international ako pero si Bak pa rin eh. Oo nga, oo. Hindi, yung mga Saudi mga Airlines. Emirates, Yeah, yun. yung Emirates. Diba? Mga ganyang airlines. So, Di ba may chopper ka? Ba't kailangan mo mag-airplane? hindi na kaya ng chopper yung puta, tatawid ka na. Iba sa gusto talaga mawala na ako sa mundo. Pero siyempre mga pasahero natin follow the standard protocol para, di ba, kahit sa airport, para hindi ka babarahin. Kasi may mga binara sa airport pa lang eh. Binara na pasahero? Pasahero? Piloto. Binara yung piloto. Binara. Hindi na siya nakapagmaneho ng airplane. Yung piloto? Yung pasahero. So ba nag-aaral yan sa mga nag-aaral sa mga AV? Ano tawag mga Ay, hindi marunong. Abi ation. Abi ation. aviation! Ay, binalitan na. Oo, doon Ay, nag-aaral mga pilot. yan. Yung pasahero. Ay, oo, siyempre. Yun yung mga... Babaero ba yan? Yung pilot? Yung pasahero? Siyempre. Pero ang ganda no kapag naka-complete sila uniform tapos may dalang may dalang maleta tapos nakapalda tapos straight body Yung flight attendant? yung piloto Uy! May crush ka ba sa piloto na pasahero? wala Basketball player? meron Umamin din. Pero dahil dito, may tayo, may crush din ako na pilot? hindi na accountant Ay! Ay! Ang cool! Ayaw mo ng meron tayo dito may rider, meron tayong waiter. Ayaw mo nun, mabubusog ka dyan. pwede din naman Mabubusog pwede ka. naman yun sa waiter Sa rider. Ay. Ma'am, parcel po. Dito na po ako. 247 po babayaran. Sabi nung rider? Sabi ng basketball player. Sumideline. Diba? May orange na bag sa likod eh. Yung rider. Yung basketball player. Pero crush ka nun.
Ng basketball player. Nung waiter. Nandito. Yung waiter? Yung rider. Nakapila na sila sa Feel Good drive-thru eh. Ay, ang mga rider. Yung mga piloto. Ay! Ay, gustong manalo na. Aeroplano dyan. Yan pala. Sandali yung private jet ko, pinark ko dyan eh. Yung private jet. Yung private jet mo, merong piloto doon? Hindi, may rider. Kaya ka dyan, pinark rider yung pinadrive ko eh. Hindi pinark sa naiya. Ay, nako. Yan, abangan nyo po mamaya ha, ang ating Feel Good Drive-Thru. Alas 12 po yan sa mga drivers na naghihintay na. Standby lang po kayo sa vicinity ng CCP Complex. Kasi di pa tayo pwede pumila kasi magkakos po tayo ng traffic jam. Opo, ha? maghihinay-hinay na po Opo, tayo. pero naintindihan po namin kayo na gusto nyo mauna kasi first 100 lang eh. Opo, first 100 pero hindi naman po kayo magsisisi sa pamimigay namin. Oo, Oo, Col. it's gotta be Isa-isahin- worth it. Correct. Isa-isahin mo yan, Col. Mamimigay tayo ng mga Love Radio souvenirs. Fuwa-fuwa bread! Oo, at meron pang pabigas from Gold Mine. Siyempre, meron ding Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Souvenirs po yan at may 8 lucky winners ng 18-karat gold bracelet from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. 2 lucky winners of Princess and Ronron Furniture. Cherry Home Gadgets by Cherry Mobile. And souvenirs from Lala Move. Lahat po yan makukuha ng first 100 drivers, legit drivers na magda-drive-thru sa Feel Good Drive-thru sa My Star City. Pag sumobra, may halik kay. Tanyo, Chinita, andyan na ang Grab Warriors. Nasa paligid na sila. Andyan na sila Kuya Bong Villamor. Mabilis lang yan. Andyan na sila ano. Standby lang po. Ito po ang 90.7 Love Radio. Wait lang, may announce tayo. Ano ba yan? Sige. Hindi, wala pala. Mamaya. Mamaya na lang. Feel Good Morning. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. That song was brought. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!